Magandang gabi Pilipinas! Hello world! Diyos marhay na banggi mga kasurog. It's our day 9 ng ating Ako Bicol Cup Catanduanes Elimination Round. Dito pa rin po sa makasaysayang Virac Sports Center dito sa Happy Island Province ng Catanduanes. And I will take over matapos yung makasama si Wadi Jan Batchellier na papauwi na sa ngayon. Ako na po ang makakasama nyo, Kapa Morgan, and I will be still, of course, with our analyst for today. It's going to be still Coach Paul Sepe. Coach Paul, magandang gabi sa iyo. Yes, magandang gabi Kapa Morgan, and also magandang gabi din po sa lahat ng mga nanonood sa atin. This is our second game. This is San Miguel versus Bagamanok partner. So magandang gabi po sa lahat. At magandang laro ito na yes, inaabangan natin. So sige, ipatuloy natin sa ating arena announcer na si Mr. JB Salvedar. Marhay na banggi, Bicol Action! This is your day 9 of Ako Bicol Cup Catanduanes. Brought to you by Congressman Salico at ang Ako Bicol Party List. Matapos na kasurumba. We welcome you everyone inside of our sports complex for our triple-header matchup in our elimination round battle. For our second game, we'll be having Team San Miguel versus Team Bagamanok. And for the first fight will Team San Miguel. Wearing jersey number 5, point guard, Raymond Javier. Wearing jersey number 4, shooting guard, Alavi Tejera. Wearing jersey number 24, small forward, Kyle Philip Dumagtoy. Wearing jersey number 76, small forward, Albert Tripo. And wearing jersey number 8, center, Sherwin Asara. And coach for Team San Miguel, Coach Melchor Triviana. And for the Celtics of Team Bagamanok, wearing jersey number 8, point guard, Cyrus Villacorta. Wearing jersey number 25, shooting guard, John Cedric Bayunico. Wearing jersey number 71, small forward, Mark Fernandez. Wearing jersey number 1, power forward, Mark Adria. And wearing jersey number 15, center, Allen Vitalicio. And coach for Team Bagamanok, Coach Emre Loitala. And for the officials for this full game, crew chief, Arbel Cantana. Upper 1, Jomar Morong, and upper 2, CJ Sanchez. This is the Ako Bicol Cup Catanduanes. So paglalabanan nitong si Sind Allen Vitalicio at ni Philip Dumagtoy ang first possession nitong laban natin. Start the first quarter. At unang nakakuha ng ang mga taga San Miguel ng possession, pero merong stepping on the line ata doon, kaya it will be a turnover as early as now. Pero pasadahan muna natin, partner Paul, ang mga starters natin for tonight. Yes, partner, for Team San Miguel, we have Tejera, Javier, Tasara, Dumagtoy, and Albert Trio. At sa kabila naman, we have Andrea Villacorta, Vitalicio, Bayunito, and Fernandez. At ayan, unang nakabuslo ang mga taga Bagamanok, courtesy of Cyrus Villacorta. At ayan, nasa mga taga San Miguel nga ng bola, Javier with the ball in the middle. And we'll find a guy inside, and that's Albert Trijo scoring for San Miguel. That's their first two-pointer of the ball game. So we have a tied one right now. And number 25 Bayunito launches a triple, pero wala yung tira. Mananatili sa kanila ang ball possession. Cyrus Villacorta, pinasa sana sa gitna kay Sind Allen yung bola, kaya lang di niya nakuha, pero nananatili po sa mga naka-green ng possession. At yon, battling for the rebound ay itong si number 1 against Dumagtoy. Talagang swerte naman ang mga naka-green, partner. Apat na oh, ayan pa. Ayan pa. Oh, sabi ng referee, tama na.
Yes, partner, kailangan bumax out dito itong mga taga San Miguel kahit alam nila na medyo lamang sila ng konti sa height. Partner, with the rise of Dumagtoy and Tasara. And again, partner, nandito na si Dumagtoy pala, which is nung last game natin is hindi present dun sa kanilang outing, partner. Oo, dahil sa meron siyang ibang commitment. Meron siyang inattendan na isang parang tryout. And launching his first field goal mula sa behind the country itong si Kyle Philip Dumagtoy, pero mintis ang kanyang tira. At ito na naman si Cyrus Villacorta with the ball to Toledana. Balik kay Villacorta. Was that Toledana? I think not. It's Trejo Albert. Si Toledana pala dun yun sa sa isang team. At na-rebound ni Dumagtoy ang bola. Tries to pass to Javier. Nakuha naman ni Javier. Pero hindi na manage na may-shoot ang bola. Right now, eto na, mga naka-green using the board is Albert Trejo. And that will count. So magandang pasahan on the part of Bagamanok, partner. Oh no, that's Fernandez pala. I'm sorry, Mark Fernandez. Yes, partner. You were saying na maganda yung pasahan. Yes, partner. Again, doon sa other end na yun, partner, medyo maalat pa talaga itong si Dumagtoy dito, partner, sa laro natin. Tama. And so far, nakakaisang attempt pa lang naman siya. And meron na siyang rebound. Then, St. Allen passes to nobody. Intention niya na pasahan itong si Albert Trejo, pero mukhang malayo sa piling yung pasa. And right now, it's Javier with the ball. Dumagtoy, pinasa sa ilalim ang bola kay Sander Tasara. Balik kay Javier. Wala sa middle, tumira ng tres, wala. Rebound, Cyrus Villacorta. Nakita na nasa unahan itong si Bayonito. Wala, sabi niya, wala akong clear shot dito, kaya ipinasa sa kanyang kakampi. Now, using the left hand is Mark Fernandez hitting another two-pointer. Rebound itong number 1 na si Mark Andrea. And nasa kay Cyrus Villacorta now ang bola. Standing ng mga teams na ito, partner. Meron ka bang... Yes, partner. For team Bagamanok, partner, ngayon sa liga natin, wala pa talaga itong panalo, no? Pero maganda pinapakita nito when it comes sa kanilang sistema. So, 0-3 ang standing nitong Bagamanok. At ito namang San Miguel, partner, ay may isang panalo at 2 talo dito sa ating liga, partner. Ayan, so ito po yung mga teams na medyo nasa baba. Yes, partner. Pero very important pa rin itong mga larong ito para sa kanila as we get closer and closer sa pagtatapos ng ating elimination round, and we're headed to the semis. Kaya itong both na teams na ito, itong dalawang teams na ito ay talagang naghahanap ng panalo dito sa parte ng Bagamanok. At least umuwi man sila dito sa elimination, galing sa elimination, at least may panalo sila. Samantalang dito naman sa San Miguel ay kailangang maitabla nila yung kanilang win-loss record na 2-2. Yes, at magkaroon ng mas magandang posisyon. Yes, partner, yun nga ang pinapansin natin dito kasi at this last part ng ating elimination, kailangan din naman talaga na itong Bagamanok is talagang may panalo din, partner, para maganda din yung kanilang magiging exit. Of course, this is their second to the last outing, partner. Tama. And Justin Traqueña just scored for San Miguel kanina. And that was a eye in the sky play. So again, partner, I can say this is a very low scoring ball game with 5 minutes and 9 seconds remaining. With a score of 4-9, lamang po ang Bagamanok ng 5. Opo, and Pilagio will inbound. Tumama sa paan itong si Sander Tasara. Kaya still, it will be Bagamanok's ball. Mali ang napasahan si Dumagtoy. At ayon, si Traqueña nasa unahan for the Deuce. Justin Traqueña. Cyrus Villacorta, binigay sa left wing kay Bayonito. Bayonito penetrates and he was fouled going to the basket.
The number 1. Justin Trajena. First personal foul. First team foul. So tinawagan ito si Justin Traqueña ng kanyang unang personal foul. Samantala si Bayonito will be shooting 2 free throws. Pasok ang unang tira. Yes, partner. So yun nga, maganda itong pinapakita ng Bagamanok, getting aggressive, going to the basket, partner, and that result to a foul. Kaya nandito sa free throw line itong si Bayonito. Tama, and this is going to be his second, and pasok pa rin yan. So, nadagdagan ng score ng mga taga Bagamanok. It's now 11-6. At ito, si Javier, may tanga na naman ang bola para sa San Miguel at susubukang matapyasan ang kalamangan nitong mga taga Bagamanok. And short yung kanya reverse layup this time nitong si Justin Traqueña. Bayonito finds Mark Andrea sa gitna at napakaganda ng reverse layup na yon nitong si Mark Andrea for Bagamanok. Ganda rin yung unang laban kanina, partner, ano? Yes, partner. So talagang kala namin kanina that will be a lopsided ball game, pero talagang pinakita ng mga taga-Higmoto yung talagang might and effort doon sa loob ng court. And muntik pa nilang masulot yun sa mga taga-Viga. But again, Viga ang nag-uwi ng pagkapanalo. There's something sa team ng Higmoto. Yes, if you can recall, dalawang games nila, yung panalo nila, almost talo na sila eh. Pero nananalo pa. So sabi ko nga kay Eugene Malyapre kanina, ay nako, delikado din kalaban niyang Higmoto. Baka maisahan kayo niyan. Sige kayo. And sabi ko nga kanina, ay nako, delikado talaga. Umabot sa ilang puntos na lang yun. Yes, coming from 20 points, naging 4 and naging ibaba pa sa 2 partner yung kalamangan. And the meantime, balik tayo dito sa ball game. It's Bayonito, hinaharas ng dalawang taga San Miguel. Tumira si Pelagio from behind the arc. Pasok yan. So ayan, partner, talagang itong mga taga Bagamanok, talagang they are very kumbaga gusto talaga nilang manalo dito sa game na ito. Sa early stage of our game, talagang ginagawa nila both ends ng defense and offense ng napakaganda. And of course, partner, on that game against if I'm not mistaken, yung kanilang last outing, partner, dito sa ating liga, na which is natalo nga sila with a huge margin against Viga. Pero ito the lights of Vitalicio, Ariel, and also Villacorta, talaga maganda ang pinakita nito mga players nito. Tama. In the meantime, Philip Dumagtoy just scored for San Miguel. And almost deflected yung pasang yon ni Cyrus Villacorta. Yun na nga, naagaw at yan si Dumagtoy at ang mga nakaputi tumatakbo. Kaya lang yung pasa mula dito kay number 20 na si Jefferson Todok papunta kay Traqueña, hindi nang materialize. Yon, the ball went out of bounds. Nasa kay Mark Andrea na ngayon ang bola to Cyrus Villacorta at ipinasa naman kay Jefferson Todok sa kalaban, partner. Oops. Todok can't manage to score, but manages to keep the possession. Ito namang si ang kanyang kakampi na si Shander Tazara. Medyo mahina yung grip doon ni Aviray, partner. Nasa kanya na yung bola kanina eh. Tama. But again, Todok is talagang hindi nag-give up dun sa play na yun. Kaya nakuha niya ulit. At nakuha din ni Tazara yung basket na yun. At may kasama pang end one. Tama. And yan, dalawa na lang po ang kalamangan nitong mga taga Bagamanok, 16-14, at may pagkakataon pa dito sa free throw ni Tazara. Pero hindi po pumasok yung bonus shot. Nakuha nitong si Biray ang bola. Binigay sa kanilang number 16. Make it number 19, bagong salta mula sa bench. Itong si Obang. 10 seconds to shoot. Oops. Hindi na kuha ni Villacorta ang pasang yon mula sa baseline. Inbound itong si Pelagio. So it will be San Miguel's basketball. So again, that's a turnover on the part of Pelagio.
De La Hostria finds Sander sa ilalim. Ayan, finding a sunshine or finding the sunlight doon itong si Sander. At wala, hindi na nagmaterialize yung possession na yon para makascore. Eto na, si Obang at ang kanyang first 2-pointer of the ball game from the bench. And of course, that pass coming from Villacorta. So maganda talaga ang vision nito ni Villacorta, partner. Umatake si Dumagtoy, wala. Follow up, wala din. Nasa kay Sander pa rin ang bola para sa mga taga San Miguel. And finally, hindi man naibuslo. Pero nakasungkit naman ang foul itong si Philip Dumagtoy going up to the basket for the follow-up shot. Nakailang attempt sila doon. Apat ata yun. Yes, partner. Pero good and unselfish play on the part of Todok. Oo, to tama. find Dumagtoy sa kabila, partner. So, magtuloy-tuloy itong selfish play na ito for Team San Miguel. Talagang maganda ang kakalabasan nito for them. And so as Bagamanok, they need unselfish plays also to win this ball game. Ganun naman ang basketball. Kailangan it's a team effort. Kaya kailangan you have to make your teammates look better by dishing assist and ganon. Dapat it's ang mindset dapat work as a team. Yes, partner. But again, missed doon sa free throw line itong si Dumagtoy, partner. Mukhang may jet lag pa ito, partner. Oo. Normally, very uncharacteristic yun sa kanya kasi pag nasa free throw, talagang automatic yun sa kanya. Oo, naisushoot niya talaga. At saka yung mga ganyan, ayan, sinasabi ko na eh. Mga ganyan lista mo na mula kay Dumagtoy. Ganda yung pull-up jumper talaga nitong si Dumagtoy. And Vitalicio finds nobody. He intends to pass that to Obang pero malayo sa piling yung pasa. Medyo may konting pressure, partner, dun sa mga guards nitong Bagamanok, partner, dito sa ating first quarter. Pero titingnan natin pagdating ng second quarter kasi yan nga, a minute to play na lang dito sa ating first quarter. Yes, 19 seconds remaining. De La Hostria scored for San Miguel. Obang needs to cross the center court. Binigay kay Vitalicio. Tumira ng tres. Wala. Na-rebound itong si Viray. Battling against Dumagtoy. Pero yon, naubusan na po tayo ng oras para sa susunod sa namang mga eksena. Yon, that will end our first quarter ng ating laban between these teams. San Miguel na mayroong score na 18. Ang Bagamanok mayroon din pong same score. So tabla po tayo sa pagtatapos ng ating first quarter action dito po sa ating Ako Bicol Cup Catanduanes Elimination Round. Atid po sa inyo ni Congressman Saldico at ng Ako Bicol Party List. Tabang na, kasurug pa. So ayun nga, partner, talaga dito sa ating laro, as you can see the highlights, talagang napaka-match at napaka-head-to-head nitong battle na ito for them. Sabi ko nga, partner, ako na natutuwa ako dito sa Team Bagamanok na ito kasi although wala silang panalo dito, yung sistema and yung ganda ng flow nila when it comes dito sa pag-set nila ng offense ay maganda. Medyo yun nga lang, partner, talaga when it comes to those crucial finishes and finishes. crucial moments, talagang kinakapos sila. So yun ang siguro sabi nga natin, kung talagang mayroon lang tong isa or dalawang big guy pa at isang maganda or magaling na point guard gaya ni Villacorta na talagang susuporta sa kanila, malayo ang mararating nitong kupunan na ito, partner. Pagdating kasi sa orchestration ng plays, talagang makita natin na very organized itong kupunan ng Bagamanok. And we're talking about the men in green jersey. At ayan na si Vitalicio trying his luck mula sa may free throw line. Ayan na si na-rebound ni Dumagtoy. Tumatakbo! At ayan, coast-to-coast play for Philip Dumagtoy.
for San Miguel. Partner, akin na muna to. 2 pasa ko kanina, medyo hindi nyo na-convert. Ako na shoot. So, but ito, partner, speaking of points, we have our leading scorers for both teams. For Bagamanok, we have Bayonito with 5 and also Fernandez with 4. Sa kabila naman, we have Dumagtoy with 6 and Traqueño with 4 points. And Christopher Palagio just hit another 3-pointer. That's his second dito sa ating laro. Alam mo, partner, ito pa lang na mga taga Bagamanok ang nakakascore ng 3-pointers. As a matter of fact, 3 na yung na-score nila with John Cedric Bayonito hitting another one. Yes, and right now, hit na natin si Mabel Echegoyen para sa kanyang unang report dito sa ating laro. Miss Mabel, pasok! Thank you, Kapa Morgan and Coach Paul. Huwag magpakampante. Ipanalo natin ang laro. Ito ang payo ni Coach Nico ng Team San Miguel sa kanyang team. Aniya, aminado silang naging mabagal ang kanilang ball movement at marami silang opensang hindi na ipasok sa kanilang nakalaang laro. Kaya sinisigurado nila na makikita na ng manonood ang kanilang improvement ngayon. Siguradong tira, mahigpit na depensa at maayos na rebound ang asahang alas ng Team San Miguel para maiuwi ang kanilang ikalawang panalo. Yan muna ang latest update dito sa courtside ng Team San Miguel. Back to you, Kapa Morgan and Coach Paul. Ayan, thank you very much, Ms. Mabel Echegoyen, for that report. At makakasama natin si Mabel all throughout the game. And so, sino bang magiging kapartner ni Mabel? Silipin nga natin. Sino ba ang kasama niya? Yes, partner. Kung si Mabel sa San Miguel, of course, mayroon naman tayong courtside reporter for Bagamanok. And it will be Regina. Yan, si Miss Regine Buwe pala. So, abangan din natin ang report from Regine maya-maya. In the meantime, eto, nahirapan doon itong si Talier para maitawid ang bola because of the heavy defense nitong mga gwardiya ng San Miguel. Yan, so yes, partner. So that's a turnover on Talier, partner. Sabi nga natin, wag mo i-dribble yung bola papunta dyan sa sideline na yan kasi magiging kakampi pa yan ng depensa, partner. Tama. At magiging kalaban mo yan. Oo. Meantime, Javier to De La Hostria hitting a 3-pointer. And that's the first 3-pointer ng koponan ng San Miguel. Again, courtesy of Leonard De La Hostria. And we have a timeout at 24-21. Nakakalamong na po dito ang mga taga San Miguel ng 3 puntos because of that 3-point shot made by this Leonard De La Hostria, the guy wearing number 3. At mula yon kay Javier. Yes, partner. So, ito nga si Javier, partner, talaga itong puso ng nito ni Javier, di mo matatawaran kasi noong mga nakaraang game talaga, yung sinasabi niya sa mga teammates niya, talagang kailangan natin ipanalo kada laro. So talaga kung makikita mo, very vocal itong si Javier dito sa mga teammates niya. So maganda ang nagiging resulta pag talagang si Javier ay nasa loob ng court. Oo, and sa team, kailangan ng may mga ganong kakampi kayo na talagang nagmo-motivate ng kanyang mga kakampi. Ayan, in heavy traffic itong si Vitalicio. At ayan, naagaw na nga. Dumagtoy with a slam dunk! What a play! And that's a crowd pleaser. Pati na dito sa panel, talagang napatayo ako. Tuminukalso, lubot ko sa bangko, dabi coach. At tingnan muna natin to, partner. Pero yan, may tinawag na technical, partner, dyan sa jam na yan. Bumitin pa sa sobrang gigil niya siguro. Talagang napa-extend siya sa sa pagbitin sa ring. Anyway, and that's siguro na-excite lang siya, partner, talaga dun sa play na yon. But again, that's a very good play on the part of Kyle Philip Dumagtoy. Oo. Bilis ng pangyayari doon. At well, that's I guess the second dunk dito sa ating Ako Bicol Cup Catanduanes. The first one was yung transition play mula sa transition play din ni Lloyd Jefferson Borbe ng kupunan ng Biga. And that's the second time na naka-witness tayo ng slam dunk dito sa ating liga, courtesy of Kyle Philip Dumagtoy ng kupunan ng San Miguel. And right now, it's Bagamanok's basketball. Cyrus Villacorta, nakita na nasa unahan na sana itong si Mark Andrea, kaya lang medyo napalakas niya ng konti yung kanyang pasa. And the ball went out of bounds.
And sabi nga natin, turnover after turnover naman dito sa dalawang kupunan na ito. So talaga dapat partner, kinakapitalize nila every possession dito sa larong ito. Tama. De La Hostria stops and pops, and yes! Napaka-steady din ito ni De La Hostria for Tama. Team San Miguel, partner. Talagang pag nasa loob ito, talagang nagpo-produce din ng puntos. Tama, partner. And ano ba ang pinapakitang depensa ngayon ng mga taga San Miguel? Mukhang mayroon silang pressure partner, sa gitna ng court. Mukhang napaghandaan ito, partner, itong mga taga San Miguel. Talagang they are pressuring, they are trying to have that batok principle. Pag talagang ang sinasabi natin dyan, pag nakita mo tumalikod yung may dala ng bola, nakita mo yung batok, quick double kagad tayo. So kasi yun ang tinatawag natin, partner, na blind side. So hindi makikita ng dribbler yun. Pag tumalikod yun sa defender, so that's the time, that's the opportunity para mag-double ka. Maliban na lang kung yung nasa offense may mata sa likod. Yes, partner. So yun ang tinatawag naming batok principle or Batok yung principle. blind side. What a play there by Vitalicio. Medyo playful yon dahil he let that ball go in between the legs of Kyle Philip Dumagtoy at meron na agaw ng mga taga San Miguel ang bola at mabilis yung mga pangyayari. Nakascore doon si Shander Tasara. Look at that. Halos ihatid na lang sa ring ang bola. This guy is also tall. Mga nasa siguro mga 6 flat din itong si Sander Tasara. And also, partner, he played, if I'm not mistaken, for Catanduanes State University. So maganda din yung foundation nito ni Sander Tasara when it comes to basketball, kasi alam naman natin yung Katsu is talagang champion team dito sa Catanduanes. Maganda rin yung yung kultura ng basketball dito sa Catanduanes State College, ano. Okay, so right now it's Raymond Javier still acting as the point guard for San Miguel. Nasa second quarter na po tayo. Dumagtoy, pumaplano sanang dumaan sa baseline, pero nandun yung depensa ni Mark Andrea. And Javier can't find the right target for that one, pero mukhang merong foul na naitawag. Son Viray, partner, a pushing foul. So dalawang foul na yun ni Melvin Viray, partner. Samantala, naagaw naman itong si Mark Andrea ang bola. Dire-diretso! Using the left. Wala man, hindi man nakapasok yung kanyang tira, pero nakasungkit naman siya ng foul going to the basket. First team foul. So yun, partner, ang binibigay nito ni Andrea, ni Mark Andrea dito sa kupunan ng Bagamanok, yung energy, yung effort, and talagang di mo mapipigilan, partner, when it comes sa kanyang rebounding. Kahit medyo sa tingin natin medyo undersize ito, no? So but napakalakas ito when it comes sa mga offensive rebound and also sa defensive rebound. Yeah, very agile itong batang ito, and he missed the first free throw, and so as the next or the second free throw. Sayang nga lang at hindi niya naibuslo yung dalawang pagkakataon na yun para makascore. Javier finds Tasara sa labas. Lumapit ng konti doon si Tasara to make that shot, pero hindi na i-shoot at nakuha naman ang kanyang kakampi na si itong number 76 na si Albert Trijo, who got fouled, and right now nasa free throw line getting ready for the charity shots. So first try on the part of Trijo, partner, hindi yun nakumonekta. Tingnan natin itong pangalawang free throw niya. Maibubuslo niya ito. So again, partner, lamang na dito ang mga taga San Miguel, 31 against 22 sa ating 5-minute mark ng ating second quarter. That's a 9-point lead for San Miguel. Trijo finally connecting from the free throw line and making a split. At meron tayong substitution. Papasok si Vitalicio for Viray, and pinalitan din naman itong si number 0 na si Nico Francisco. Nitong si number 19 na si George Obang.
And partner, mayroon tayong report galing naman sa side ng Bagamanok. So Regina Bue, pasok. Gagawin ng lahat para matikman din ang pagkapanalo. Kapa Morgan at Coach Paul, yan ang eksaktong sinabi ni Coach Doy, head coach ng Team Bagamanok. Despite of the upset matches ay hindi pa rin pinanghihinaan ng loob ang koponan ng Team Bagamanok. Sinabi nga ni Ariel Vitalicio, manlalaro ng Team Bagamanok, lahat naman nananalo kaya ngayong gabi gagawin ng makakaya para masungkit ang aming first win. Hindi man umayon ang rotasyon ng bola ng mga nakaraang laro, pero determinado ang koponan na ngayong gabi ay masusungkit nila ang kanilang unang pagkapanalo. Sa ngayon nga, sila ay mag-focus sa mga bagay na kontrolado lang nila. Dagdag pa nga ni Coach Doy na sila ay nakakonsentrate sa mga bagay na pwedeng ma-improve sa laro at ma-execute ang mga drill na ginawa nila para ma-convert ito into points. Yan muna ang update mula dito sa courtside. Balik sa inyo Kapa Morgan at Coach Paul. Ayan, maraming salamat, Ms. Regine Bue. So, yon talagang determinado ang mga taga-Manok. And it shows mula sa tirang yon ni Ariel Vitalicio, who just scored for the Green Men. And ayan, unti-unti silang humahabol, 26-34. Walo lang po ang kalamangan ng mga nakaputi. Tasara from the corner will miss. Pero nandun ang kanyang kakampi. Si Trijo also missed. Malapit sa ring, pero ginantihan din ang miss nitong si Obang. After that pass from Vitalicio, Raymond Javier nasapal doon. Pero nandyan yung mga kakampi niya to the rescue. Wala pa rin. Sander will travel on that one. So, traveling doon, partner, na part of Sander Tasara. So, mapansinin ko lang, partner, yung talagang report ni Regine, no? Talagang sabi nito ni Coach Doy, control what we can control. So, yun naman talaga, partner, ang kailangan doon mag-revolve kasi minsan ako kasi nasabi ko sa mga players ko, yung kalaban minsan hindi natin ma-predict yan eh. Hindi natin ma-control yan. Yung gagawin natin, kaya natin i-control for sure. So, sabi nga natin, yung mga easy layups na yun, sana dapat na i-convert. Yung mga sinasabi natin na mga unforced turnover, dapat walang ganun. Tama. So, and of course, partner, yung composure, yan ang dapat nating gawin kasi for Bagamanok, talagang dapat hindi sila nararattle, partner, kasi alam nila sa sarili nila may sistema sila eh. Oo. So yun ang dapat nilang talagang i-manage or kontrolin. Dahil yun nga, sometimes you really can't control the opponent. Usually, hindi mo talaga makokontrol yan. But you can control how you react to their offense or their defense. That's one thing for sure na talagang kaya mo kontrolin on how you will react in every situation dito sa basketball. Oops! And maling pagkocontrol yung partner kasi kontrolado mo yung bola, hawak mo, kayong may possession, pero yun na nga, you commit mistakes. Yun lang, partner, medyo minamadali kasi nitong Bagamanok yung kanilang offense, which is maganda naman yung mga rotation nila nung nakaraan, partner. Tama. So yun ang nangyayari, may nagkakaroon na dito ng mga miscommunication dito sa second quarter dun sa pagmamadali na ginagawa nila. Oo, so dapat they must keep their composure and play better. In the meantime, playing better itong si Sander Tasara with that left layup mula sa back door. And what a steal for number 4. Binigay kay Raymond Javier. Pero nandun pa rin ang kanyang mga kampi. 3 against 2 sana yon, pero Trijo can't manage. Nice pass. But the shot. Ito na, si De La Ostra tumatakbo for San Miguel. May talagang magandang balita. At yung magandang balita yon ang nag-benepisyo ay itong kanyang kakampi na si Sander Tasara. And right now we have a timeout at ang score natin po mga kasurog ay 40-26. Nakakalaman po ng 14 na itong mga nakaputi at nakamaroon kontra dito sa mga naka-green na mga taga Bagamanok na sabi nga
gustong-gusto na talagang manalo dito sa ating liga dahil so far meron silang 0 win, 3 losses. Yes, partner. So, yun na nga. Sabi mo nga kanina, partner, dating bata-shot talaga, partner. Oo. Kasi magaganda naman talaga yung looks na binibigay sa kanila. Oo. Pero yun lang di nila ma-convert yun. And of course, pag hindi nila nagawa yun, tatakbo sa kabilang end ang itong mga taga San Miguel for a transition na offense. So, yun, mas kinakapitalize ngayon nitong mga taga San Miguel yung nangyayaring missed opportunity coming from Bagamanok, partner. So, yun ang dapat nila siguro tutukan dito, partner, itong mga taga Bagamanok. Kasi sabi nga, nating bata shot. Maganda yung execution, Oo. maganda naman yung pasahan. Nakakatira naman. So, pag hindi mo na-convert yun and ma-convert mo into points, talagang medyo mahihirapan kayo dito sa larong ito. Oo. Isa sa mga weaknesses nito talagang Bagamanok ay yung kanilang field goals percentage. Merong mga attempt, madami actually, but the conversion, yun ang nagiging problema. And we will see kung mababago yan dito. At yun na nga, nagkaroon na naman ng turnover. This time, it's number 4 all alone on that. That's Aladdin Tidera scoring with his right hand. Talier to Vitalicio. Vitalicio using his left with the dribble. Nakawala ang bola na agaw yung pasa niya. But De La Hostria missing. And that's a sorry miss. Aladdin misses and rebound itong si Mel Viray. Talier, nakita itong si Trio at si Trio ang pinasahan. Ano ba yan? Maganda rin yung pasahan ng mga taga San Miguel. And finally, there you go. That's Todok. So, yun nga yung sinasabi ko, Converting. partner, kanina. Yung capitalization talaga nung sa transition. Ito ang maganda talagang ginagawa nitong mga taga San Miguel. Kaya sila lamang na lamang ngayon. Oo. Kasi yung mga conversion talaga dyan sa primary offense na yan, which is the fast break, is talagang maganda, partner. Oo. Maganda yung percentage nila when it comes sa pag-finish ng mga transition plays. Samantalang itong mga taga-Bagamanok is talagang suffering. And hopefully mabago ang kulay ng kanilang laro sa pagbabalik natin mamaya sa ating second half. But right now, that will end our first half of action at nakakalamang po ang mga taga San Miguel with a score of 45 kontra naman sa 26 ng Bagamanok. So kami po ay magpapahinga muna ni Coach Paul Sepe, but for sure we will be right back para nga sa pag-uumpisa ng ating third quarter or second half ng ating napakagandang laro dito sa ating Ako Bicol Cup Catanduanes. Atid sa inyo ni Congressman Saldico at ng Ako Bicol Party List. Katabang na, kasunod pa! Libo-libo na ang mga nabigyan ng tulong medikal. Bata, matanda, kahit sino man, lahat ng mga may karamdaman, may maaasahan. Nagpapasalamat sa Ako Bicol Party List. Hindi po namin makakalimutan ang tulong na dinala ninyo dito sa aming bayan. Maraming salamat po. Dahil iisa lang ang tunay na nagmamalasakit. Ako Bicol, katabang na, kasurog pa.
Daan-daan na po ang mga nakapagtapos at may mga kanya-kanya ng propesyon. Sa kanilang pagpupunyagi, walang masidlan ang kanilang mga ngiti. Yun at sa Gabos, nagpapasalamat po ako sa AKB. Gusto ko lang po magpasalamat sa Ako Bicol sa opportunity na tigtatao po arog po sa kuya na estudyante. Dahil naandyan lang, katuwang lagi, Ako Bicol, katabang na, kasurog pa. Ang Ako Bicol Party List, marami nang natulungan, mahigit isang dekada ng naninilbihan, nanguna sa pagpapagawa at pagpapaayos ng mga kalsada sa Kabikulan. Access Road leading to Bicol International Airport, Legazpi City Coastal Road, Mabinit, Lidong Alternate Road, Bangkeruhan, Misua Road, Upper Mabinit Road, Mayon, Mariawa, Puro Road, Bagakay Coastal Road and Shore Protection, Buyuan, Lidong Alternate Road, Bugtong, Pawa Road, Tahaw Road, Matnog, Banyadero, Miisi Road, Mabinit, Matanag, Alternate Road, Miisi, Bunga, Alternate Road, Buena Vista, Maipangi Road, Imalnod, Mariawa Road, Buena Vista, San Isidro Road, Mayon, Mariawa Road. Nanguna sa pagpapatayo ng maraming infrastruktura. Bicol International Cruise Ship Terminal, Bitano, Multipurpose Building, Buraguis Elementary School, Multipurpose Building, San Roque, Multipurpose Building, Buena Vista, Multipurpose Building, Legazpi Science High School, Multipurpose Building. Kaya salamat sa Ako Bicol, tadakulan ang tabang di sa muya. Maraming salamat, Ako Bicol Party List. Marami pong salamat. Kaya saan ka pa? Sa dati na, may serbisyong pinagtibay ng panahon, mas pinatindi pa. Ako Bicol, katabang na, kasurog pa. Problema sa tubig, agarang binigyang solusyon. Nagpatayo ng mga solar-powered water supply system sa mga liblib na lugar. Libre, malinis at maaasahang supply ng tubig 24/7. Dakulaon ang pagpapasalamat niya mo dahil may ikamalilingan habang kami nabubuhay. Dakulaon nining tabang para sa gabos na tao digdig. Salamat po. Para sa ating mga kababayang nasa laylayan, Ako Bicol, katabang na, kasurog pa. Libo-libo na ang mga nabigyan ng tulong medikal. Bata, matanda, kahit sino man, lahat ng mga may karamdaman, may maaasahan. Nagpapasalamat sa Ako Bicol Party List. Hindi po namin makakalimutan ang tulong na dinala ninyo dito sa aming bayan. Maraming salamat po. Dahil iisa lang ang tunay na nagmamalasakit. Ako Bicol, katabang na, kasurog pa. Hindi rin nagpahuli sa pagtugon sa mga pangailangan ng ating mga healthcare workers at mga frontliners. Sa simula pa lang nitong pandemya, hanggang sa ngayon, walang humpayang pagtulong. Ay, nagpapasalamat po ako sa pagtaon ng tabang hali sa Ako Bicol Party List. Salamat kong dakula sa duwang congressman. Kayo nakakatabang sa muya sa gabi. Maaasahan, Ako Bicol, katabang na, kasurog pa. Nangunguna pa rin sa pagpapagawa at pagpapaayos ng mga kalsada sa buong Kabikulan, mga panturismong infrastruktura, Kaya salamat sa Ako Bicol, tadakulan ang tabang di sa muya. mga paaralan at mga gusaling kapaki-pakinabang. Maraming salamat, Ako Bicol Party List. Marami pong salamat. Mahigit isang dekada ng naninilbihan, Ako Bicol, katabang na, kasurog pa. Daan-daan na po ang mga nakapagtapos at may mga kanya-kanya ng propesyon. Sa kanilang pagpupunyagi, walang masidlan ang kanilang mga ngiti. Yun at sa Gabos, nagpapasalamat po ako sa AKB. Gusto ko lang po magpasalamat sa Ako Bicol sa opportunity na tigtatao po arog po sa kuya na estudyante. Dahil naandyan lang, katuwang lagi, Ako Bicol, katabang na, kasurog pa. Clip! Pasok! Diretso paloob, papasok at pasok din ang kanyang tira at meron pang kasamang foul.
Rosario will try and will hit. It will be Team Biga who will win the first ever Ako Bicol Cup Catanduanes game. Kasama tropa at barkada, masarap ang panalo. Pagsama-sama tayo, kaya tara na, game na. Ako Bicol Cup, ito ay atin. Sa court ipakita ang iyong galing. Ako Bicol Cup, ito ay atin. Ito ay atin. Oh, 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 Basta't mulis ng Bicolano, kahit saan mo idayo, nag-uumapaw ang kinaming talento, objeto, manalo at magsaya. Kasama pa ang astig na tropa, papakita buong sa lahat kami ay sama-sama. Tagaktak ng pawis, di namin alintana masasaktan. Maganda pa pangako ay tatayo, walang uwi na, nakayuko na magmay-atay. Sa bolang binigay, hindi na naging batang pasaway. Dahil sa larong ito, pangarap sinimulan ako Bicol Cup. Di ka aatrasa sa basketbulan, maraming natutunan. Pagkakaibigan, disiplina ang gabay. Sa hamon ng court, puso'y naging matibay. Lakas at galing lahat ibinigay. Terminado puro bless, huwag lang sumablay. Simula pa ang kabata, basketball na ang laro. Kahit na minsan, wala namang trofeo. Salamat na kilala, dilama ko ang snow. Malinis na laro, binigay sa publiko. Paglabas sa court, pwedeng maging amigo. Walang tatalo sa disiplinado, lahat kami ay sumasaludo. Siya ako, ikaw, tayo ay Bicolano dito pa lang. Panalo na tayo, isigaw natin. Ako Bicol, isigaw natin. Ako Bicol. Ako Bicol Cup, ito ay atin. Sa court ipakita ang iyong galing. Ako Bicol Cup, ito ay atin. Ito ay atin. Whoa, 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 whoa. Thank you, Bicol Cup. Thank you, Bicol Cup. Thank you, Bicol Cup. Ang Ako Bicol Party List, marami nang natulungan, mahigit isang dekada nang naninilbihan, nanguna sa pagpapagawa at pagpapaayos ng mga kalsada sa Kabikulan. Access Road leading to Bicol International Airport, Legazpi City Coastal Road, Mabinit, Lidong Alternate Road, Bangkeruhan, Misua Road, Upper Mabinit Road, Mayon, Mariawa, Puro Road, Bagakay Coastal Road and Shore Protection, Buyuan, Lidong Alternate Road, Bugtong, Pawa Road, Tahaw Road, Matnog, Banyadero, Miisi Road, Mabinit, Matanag, Alternate Road, Miisi, Bunga, Alternate Road, Buena Vista, Maypangi Road, Imalnod, Mariawa Road, Buena Vista, San Isidro Road, Mayon, Mariawa Road. Nanguna sa pagpapatayo ng maraming infrastruktura. Bicol International Cruise Ship Terminal, Bitano, Multipurpose Building, Buraguis Elementary School, Multipurpose Building, San Roque, Multipurpose Building, Buena Vista, Multipurpose Building, Legazpi Science High School, Multipurpose Building. Kaya salamat sa Ako Bicol, tadakulan ang tabang digdi sa muya. Maraming salamat, Ako Bicol Party List. Marami pong salamat. Kaya saan ka pa? Sa dati na, may serbisyong pinagtibay ng panahon. Mas pinatindi pa. Ako Bicol, katabang na, kasurog pa. Let's start the second half of the game.
Ako Bicol Club Catanduanes is brought to you by Congressman Salico at ang Bicol Party List. At habang nakasunod pa, Nagbabalik po ang Ako Bicol Cup Catanduanes dito sa loob ng Virac Sports Center. Kasama niyo po kami, Kapa Morgan, with Coach Paul Sepe at ang dalawang naglalaban dito po sa ating second game ng ating triple header match-ups ngayong day 9 natin dito sa ating liga. We had Viga and Higmoto kanina sa first game. Right now, nasa second half na tayo ng laban nitong mga taga San Miguel at ng mga taga Bagamanok. Yes, partner. But now, pasadaan ko muna itong leading scorer natin for San Miguel. We have Dumagtoy with 12 points and Tasara with 10 points. And sa kabila naman, we have Pilagio with 6 and Bayonito with 5 points, partner. Okay, so ano ang sa tingin mo, Coach, na dapat gawin itong mga taga Bagamanok para kumbaga umabot dito sa ibinibigay ng San Miguel sa kanila? Siguro bago yung sagot mo diyan, ito na muna, pa-reportin na muna natin si Miss Mabel at Chigoyen. So Miss Mabel, pasok. Thank you, Kapa Morgan and Coach Paul. Napabilib nga ang mga Katanduanon maging ang ating online viewers sa ginawang slam dunk ni Kyle Philip Dumagtoy ng Team San Miguel kanina sa second quarter ng game. Talagang makikita sa kanilang team na pinaghandaan nila ang larong ito at hindi sila nagpapasindak sa kabilang koponan. Sabi nga ni Coach Cedric, isa si Dumagtoy sa inaasahan ng team. Sa ngayon, umabot na sa 12 points ang puntos ni Dumagtoy sa larong ito at malaki pa rin ang kalamangan ng Team San Miguel kontra sa Team Bagamanok. Yan muna ang latest update dito sa courtside ng Team San Miguel. Balik sa inyo, Kapa Morgan and Coach Paul. Ayan, maraming salamat, Miss Mabel Echegoyen. Talking about Kyle Philip Dumagtoy, who's resting right now na nasa bench ngayon ng San Miguel. And for sure, ipapasok yan maya-maya. So abangan nyo po ang very flashy and very athletic na si Kyle Philip Dumagtoy, who sabi nga ni Mabel talagang napabilib ang mga spectators. Hindi lang yung mga spectators, halos lahat dito dahil sa slam dunk. Sabi ko nga sa'yo kanina, talagang napaangat ako sa aking upuan because of that slam dunk. And balik tayo doon sa tanong ko sa'yo kanina na ano ba ang dapat gawin ng mga taga Bagamanok para makamatch sila dito sa mga taga San Miguel, who's leading right now 50-28. Medyo umaalagwa na, Coach, yung kalamangan. Yes, partner. So sabi ko nga, partner, isa muna sa mga papansinin ko is yung field goal, partner, nitong mga taga Bagamanok kasi medyo if not worse, talagang mababa, partner, yung kanilang conversion when it comes sa kanilang field goal shooting. So yun ang kailangan nilang gawin, partner, ipasok yung mga field goal na yan. And if it comes to defense, ayan, partner, pansinin ko itong transition defense na ito na hindi sila makababa-baba kasi doon sa ginagawa na run nitong mga taga San Miguel. Yun ang kailangan nila, partner, mga stop kasi kung hindi nila magagawa yan, and again, ang ikatlo ay yung mga unforced turnovers na yan, partner, na sinasabi natin, dapat alagaan nila yung bola na yan ng mas maayos kaysa sa mga taga San Miguel. And of course, team effort. Yun ang sasabihin ko, partner, team effort, kasi when it comes sa pagbaba ng bola, nahihirapan sila dun sa press na binibigay nitong San Miguel. Oo, kaya nag-create sila ng mga errors at ang masakit pa doon dahil yung mga turnovers na nangyayari because of the heavy defense itong mga taga San Miguel ay na-convert pa into points, scores or points. Kaya yon, tama ka dyan, Coach, na talagang paigtingin pa nila yung kanilang team effort. Talagang doblehin nila yung ayod nila sa larong ito. If they really wanted to win, sabi nga sa report kanina, talagang nandito ang Bagamanok for their first ever win sa ating liga. Pero looks like kung hindi nila ito paglalabanan yung kanilang mga weakness ay as a team, ay nako, baka umuwi na naman silang luhaan dito sa particular na laban na ito. Right now, eto na. Tumatakbo na naman ang mga taga San Miguel with Justin with Alahoy na tira. Binitin yun ni Traqueña. At napunta uli sa kanya ang bola, courtesy of De La Hostria. And yun ang team effort na sinasabi natin when it comes to offense. Ano?
So yun naman ang talagang ginagawa nitong mga taga San Miguel. And tingin ko partner, prepared itong mga taga San Miguel dito sa larong ito. Tama. And hindi aalago ang kalamangan ng ganito kung hindi sila preparado. 56-28. 28 points na po ang nilalamang nitong mga nakaputi at nakamaroon. Ayan na naman si Justin Traqueña. At meron pang foul na nasungkit mula dito kay Mark Andrea. Hindi na ipasok yung tira pero meron siyang pagkakataon na mga puntos gamit ang charity line. Yes, partner. So pansinin ko lang, partner, yung tatlong uling sequence for Bagamanok. Talagang hindi talaga nila maibutas yung 3 points na yan. So that field goal, partner, talagang that 3-point shot, pag hindi magmaterialize sa kanila yan, ay talagang mahihirapan sila dito sa larong ito. Tama. And actually nakakaroon naman sila. Meron na silang dito sa record ko lang meron na silang tatlong 3-pointers made. Pero yun nga, kailangan dagdagan nila yon. At hindi lang sa 3-point department siguro, coach, talagang every possession and every opportunity to score. Ayan, narinig tayo ni Cyrus Villacorta making that 3-pointer for Bagamanok. And in my record, that's the fourth team 3 points shot made by Bagamanok. Sa record ko lang po yan, hindi po yan official. Yes, partner. So yan nga, partner. Ako kasi, as we cover this game of Bagamanok, partner, yun ang bumubuhay sa kanila. Yung 3 points na yun, partner. On the lights of Ariel Vitalicio, and ito si Villacorta. Ito si Bayonito, minsan talaga nakakapag-buslo din ito ng 3 points. Yun ang bumubuhay sa kanila dito pa, partner, sa liga natin. Yan, 3 points na yan. Kasi sabi nga natin, medyo guard-oriented itong team ng Bagamanok, partner. Tama. Halos lahat guard sila Ayan ang bagong pasok na si Villacorta. Yung number 18. Tama ba? Yes, partner. Villacorta for Bagamanok. Just for almost making that shot. Medyo because siguro of that foul, hindi niya na ipasok. Pero siguro kung wala yung defense at wala yung foul, sure ball naman yon. Kagaya ng kanyang unang free throw na sure ball, mga kasurog. And he's getting ready for the second free throw. 57-32. It's San Miguel's lead dito po sa ating third quarter action at 5:42. At sabla yung pangalawang tira, nakuha na ni Dumagtoy. Ito yan, nakabalik na si Dumagtoy sa ating game for San Miguel. And because of the defense of Dumagtoy, na bago yung shot nitong si Bayonita. So may ilang factor talaga, partner, pag nasa loob si Dumagtoy, in terms of him defending itong mga taga-Bagamanok. Talagang iniiba nila yung tira nila, partner. Because of the smaller size nitong mga taga-Bagamanok, pagka merong isang Kyle Dumagtoy na nasa loob to defend, lalo't alam nila kung gaano ka-athletic itong si Dumagtoy, talagang psychologically mayroon ng effect yun Maganda yung lusot na yun. Kaya lang yung tira. Yan ang sinasabi natin. Everything but the shot for Bagamanok. And taliwas naman yon sa ipinapakita ng mga taga San Miguel. And there you go. That's another 2-pointer. This time from Leonard de la Hostria. So again, partner, talagang points every points itong ginagawa nitong San Miguel once na magmintis itong mga taga-Bagamanok dito, partner. Magmintis sa tira or mag-turnover, halos talagang na-i-convert kaagad-agad nitong mga taga San Miguel into points. Yan ito kanina, partner, naka-man-to-man defense itong San Miguel. Ngayon, nakasona sila. Extended zone. Siguro para maiwasan din yung mga 3-pointer. And maganda yon for them kasi hindi nga nagkukonekta yung mga 3-pointer nitong mga taga... Lucky! That's a hard fall, pero hopefully hindi naman masama yung bagsak. Okay. So, good thing at nakabangon naman kaagad itong si Kyle Philip Dumagtoy.
Ang ganda no yung save ni Raymond Javier. Halos sabi niya siguro sa isip niya basta mai-save ko tong bola bahala na kung kanino babagsak. Good thing bumagsak doon sa kamay ni sino ba 'yon? Mukhang kay Sander Tasara, partner. Tasara. And Oo. nakita naman ni Tasara na libreng-libre itong si Dumagtoy. Kaya lang while going up to the basket, meron palang depensa at na-foul siya. And good thing at naipasok niya, 2 tira no, from the free Yes, throw partner. line. So, matik yan kay Dumagtoy, partner. So, talaga napakaganda din ang stroke talaga nito when it comes sa free throw line. Oo, kasi ganda ng shooting form niya sa mga jumper niya. Yan, mabilis na nakalusot doon. But everything, again, got the shot. Nice play, pero buti at nakababa naman kaagad yung depensa doon para sa mga taga-Bagamanok at napigilang makascore doon ang mga taga San Miguel. We have replacements. Todok will check in once again and Javier will be replaced by number 4 na si Aladin Tidera for San Miguel. Number 17 for San Miguel na ipasok din itong si Robert Bernal. 3-pointer! Sa kakapasok lang na si Aladin Tidera. Tumira kaagad ang Tidera. Yes, partner. So talagang kinakapitalize nito mga taga San Miguel yung mga advantage na yan, partner. Tama. And number 71 guy na si Fernandez for Bagamanok tried also mula sa 3-point country pero wala. And so as itong si Vitalicio pero naagaw ni number 18. Balik kay Vitalicio. Vitalicio wasn't that fast enough para makuha yung opportunity na makascore doon because nando naman kaagad itong si Robert Bernal to defend. Look at that. That's a clear block mula dito kay Robert Bernal. And tuwang-tuwa siya sa pangyayaring yon. Vitalicio thinks of shooting 3 pero binigay kay Biraib at nahirapan doon itong si Villacorta. Ayan na si Todok using the board. Hindi na nakahabol itong si Talier for that finish by Jefferson Todok for San Miguel. Ito, partner, talagang nagpipick up na dito itong mga taga San Miguel dito sa ating third quarter. But again, para naman sa pamatay sunog, ayun na si Ariel Vitalicio with a 3-pointer. So that's the first 3-pointer of Ariel Vitalicio, partner, on this game. Tama. And magandang pasa pero sayang at medyo napalakas ni Sander Tasara yung tirang yon mula sa pasa nitong si Dumagtoy. And there you go. That's Biray hitting a 2-pointer for San Miguel. Ayan na naman ang 3-point shot itong si number 4 na si Aladin. Pero wala yon. Eto, Vitalicio will try his luck once again. Tapos ang tira and the ball went out of bounds. We have a substitution. Papasok ulit si Mark Andrea para kay Villacorta, yung number 18 ng Bagamanok. Yes, partner. So ayan na. Tingnan natin kung anong gagawin ng mga taga San Miguel dito sa possession nito. Todok finds Dumagtoy. Mag-ano sana, iikot sana. Kaya lang nandun si Mark Andrea. Natapik ang bola. Kapalabas. Aladin. Todok. Dumagtoy fires from the 3-point country. Wala. Nandun si Jefferson Todok to save the day para sa San Miguel. At itong partner, 31 big points na itong kalamangan itong mga taga San Miguel dito sa ating 1 minute with 38 seconds remaining sa ating third quarter. Tama. Batiin natin itong sina Jop Malupino and si Tabs. Carl Roy Belien. Sabi niya, ang tagal na natin dito sa Catanduanes. Parang hindi pa namin narinig yung inyong pa-shoutout sa amin. So Carl Roy Belien and Jop, maraming salamat sa masasarap na pagkain palagi. Talagang ayun, may kasama pang foul, partner, yung
rebound at basket na yun coming from Shander Tasara. Oo. And mabalik ako kay Kuya Jop and kay Kuya Tabog, Carl Belen. Talagang hindi tayo pinapabayaan when it comes sa pagkain, partner. Ay, oo. May pa-bonus pa yan kung minsan. Minsan ito, subukan mo to. Ganon sila maasikaso, pagdating sa kusina. Talagang hindi ka papabayaan. And siyempre, batiin din natin ang ating mga bossing, Boss Lloyd Rivera, ang ating commissioner. Maraming salamat po, boss, sa treat nyo sa amin kagabi. Talagang nag-enjoy kami. Grabe. Hanggang ngayon, busog pa po ako. Com Lloyd Rivera. And of course, Boss Ino Rivera, magandang gabi po. I know na they're watching right now. Si Ma'am Russell Oreta, nanonood din yan palagi. Maraming salamat po, Ma'am Russell, for the guidance and everything. Of course, si Sir RJ Idosma, ating mga bossing naman sa IMBC or Infinity Media Broadcasting Company. Mayroong foul na nakita while Talyer shooting that one at the top of the key. Foul number 17, Robert Bernal. First personal foul, second team foul. So number 17 na si Robert Bernal ang tinawagan. Talyer nasa free throw line ngayon. Una kong basa ng kanyang apelyido, Toller. Sabi ko nga sa'yo, partner, nung nakaraan, di ba? Toller. May napakatangkad na player itong Baga Manok. So talagang bumaba ako. Pre, ano ba talaga yan? Toller o Talyer? Talyer, sabi niya, boss. So sige, sigurado tayo ngayon. Ayan kay Baines, yung player din ng Panganiban. Na binabanggit natin na Baines, yung pala Baines. Australian pala yung kanyang father. Pwedeng Toller din itong si Talyer kasi mukhang misteso din eh. Mahirap na magkamali. Pero dito, sigurado tayo na si Bernal yan at wala ang kanyang tira. At eto, nasa kay Vitalicio ang bola. To number 0 na si Francisco, wala ang tirang yon sa malayuan pero sa malapitan, sure ball naman, sabi niya. So 10 seconds to play. Aladin Tedera, oops. Tasara cannot find the right spot. 5 seconds na lang. Oops, nakawala ang bola. And we have 2.5 seconds remaining na dapat gamitin ng mga taga San Miguel para makascore pa sa possession na ito dito sa pagtatapos ng ating third quarter. Short ang tirang yan ni Dumagtoy. Hindi na umabot para sa mabeat yung clock. Pero they're beating this Baga Manok team by 30 points right now. Yes. 71-41. Iba ang ipinapakita dito ng mga taga San Miguel. Talagang determinado sila na madagdagan na ng kanilang kalamangan dahil meron silang 1-2 standing. So kung mananalo sila dito sa Baga Manok, sigurado na yung 2-2 nila. And samantalang yung Baga Manok coach, talagang struggling pa rin sila dito sa kanilang win-loss standing, Yes, partner. Sabi ko nga, yun nga yung mga conversion talaga sa kanilang tira, partner. So, dun sa sistema, wala akong masabi, partner. Pero yung mga finishes lang talaga, yun ang mga medyo hahanapin mo dun eh. Which is very important din. Kasi that will complete yung kung anong sinimulan mo. Yes, partner. If you cannot finish, wala pa rin. Sayang pa rin yung sinimulan mo, di ba? Yung kailangan mo talaga by the end of the day is yung points, partner. Tama. Of course, nakakatulong doon yung defense, rebounding, yung hustle nyo, yung team effort. But by the end of the day, hanapin natin yung ililistang score ng ating mga nasa stat kasi pag hindi mo nako-convert yung partner, wala din mangyayari doon sa magandang play. Although open yung shot, although pag hindi mo na-convert yun talaga mahihirapan sila. So yun ang dapat nilang trabahuin, partner, kung gusto nilang magkaroon ng panalo dito sa ating liga. Speaking of mga points, partner, ito ang ating mga leading scorer for team San Miguel. We have Dumagtoy 14, we have Tasara with 13, and Delihostria with 12. And sa kabila naman, ito lang ang isang bright light sa kanila, itong si Villa Corta with 6 points. Tama. And in the end, sabi mo nga, what matters most is yung score or yung puntos na inadagdag sa scoreboard. Pero maganda rin na nakaka-rebound ka with that
effort nitong si Mark Andrea Calaya. Kaya lang, nakawala pa rin ang bola sa kanila. At eto na, si Javier titira mula sa 3. Kapos yan! At eto, Villacorta finds Pelagio. And balik sa kanya ang bola. Titira din ng 3 yan. Susubukan ang kanyang luck. Pero mukhang wala yung swerte. Second time around. Pasok na yan! And we have right now Traqueña crossing the mid-court section. At Javier, dire-diretso. Napakagandang layup. Talagang composed na composed. Parang wala siyang worry na merong maaring makasapal sa kanya o maaring bumangga sa kanya sa mid-air. Villacorta to Bayonito. Bayonito launches sa 3! Pasok din yan! So maraming ganyan ang kailangan nila, partner. Sabi ko nga, yung conversion na yan sa 3 points kasi minsan yung bumubuhay sa kanila eh. Tama. But again, yun, caught sleeping si Allen Vitalicio sa other end ng floor, partner. So that's an end one play for Traqueña. Nakascore siya sana ng 3-point shot pero mukhang hindi pa siya nakaget over doon. At naunahan siya sa posisyon itong si Traqueña, who's now preparing for 2 free throws. Oh, that's an N1 situation, tama yes, ba? partner. Okay, so yun, completing the 3-point play opportunity ay itong si Justin Traqueña. Cyrus Villacorta finds Bayonito. Bayonito naman, swings it to Pelagio. Pelagio shoots from the 3-point country, wala. Sander Tasara hands the ball to Javier. Javier na with the ball. Nakita sa ilalim itong si Justin Traqueña, and nakita naman sa itaas nitong si Traqueña ang mas libre na si Sander Tasara for the 2-pointer. Oh, nice shot for Mark Andrea. Nice shot din sana, kaya lang kapos yung tirang yun ni Dibagtoy using his left hand. Ayan na. Missing is Vitalicio. And transition. Ito na naman ang mga nakaputi. Tingnan mo yung partner, pati yung easy layup na yun, partner, hindi nila ma-convert. So that's a problem for them, partner, dito sa ating fourth quarter pag gano'n. At hindi nila nare-resolve ang problema yan magmula pa nung day 1 ng ating Ako Bicol Cup. Beautiful shot once again from Dumagtoy. Wala, mga ganong range talagang nilista mo na. Kaya lang tinirahan siya doon. Ginantian naman siya face to face nitong si Mark Andrea na merong 2 consecutive 2-pointers para sa kanyang kupunan na Bagamanok. Pero ganun po man, lamang na lamang po sila. 80 ang kanilang, nalalamangan po sila dahil 80 ang kalaban, 51 lang po ang kanyang kupunan. Tasara fakes and finds Javier. Javier finds Traqueña! At mayroon pang end one yan. Grabe yung eye in the sky play na yon. Itong si Javier to Justin Traqueña. So for sure kasama yan, partner, sa ating top 10 plays. Oo, sigurado yan. Grabe yung talagang ginagawa nito ni Traqueña off the bench, partner. Tama. So ayan, balik sa 32 puntos ang kalamangan nitong mga taga San Miguel dito, partner. Tama. And Bayonita takes a pass. Tumira sa 3. Rebound ni Trijo. Traqueña, sabi niya slow down tayo mga pare ko. Binigay kay Javier, balik kay Traqueña. At the corner, balik sa center kay Javier. Javier, they have 10 seconds to shoot. And finally, Traqueña decides to shoot using the back door, pero mahirap yung tirang yon at di niya naipasok. Right now, it's Viray against Dumagtoy. Napeke doon si Dumagtoy. Ipinasa ni Viray for the 2-pointer at ang umiscore doon ay si Mark Andrea. Dumagtoy now, pipilit, papasok, tumira, pasok din.
That's an off-balance shot mula kay Dumagtoy, pero he manages to make it. Pero can't manage that time. Dribbling with the ball. Grabe Biray. layup yun ni Biray, partner. Villacorta, short on that one. 5 minutes to go sa ating ball game. John Cedric Bayonito. And there we go, Bayonito hitting another 3-pointer for... So ito, kailangan nila dito, partner, na magkaroon ng sense of urgency. Kung ako, pressure na ako dito for Bagamanok kung gusto nila makabalik dito sa larong ito, partner. Tama, pero mukhang kapos na din sa oxygen ang mga yan. Magandang fake! And pasok! And one for Shander Tasara. Mukhang tinamaan yung uso nitong ano ba yun? Mataba ang wala na, okay na. So, ayun, doon. Tinamaan siya doon. Inabot yung ilong, partner. Ito. Ayan ang mahirap pagka medyo matangos talaga ang ilong. Ayun, pasok ang 3-point play opportunity for Shander Tasara. In the meantime, marami po ang pumapasok pa rin dito sa ating Virac Sports Center to witness in flesh and blood itong ating mga laro dito sa ating Day 9 ng ating Ako Bicol Cup Catanduanes. Again, meron pa po tayong isang laban. Susunod nito ay ang mga taga San Andres. Yes, partner. San Andres kontra Pandan. Pandan. That's an exciting matchup. Titingnan natin kung maglalaro na ba yung kanilang guest player na si Asanya at kung kumusta na ang kondisyon nito ni Llantero. Oh, Llantero who played with a sore right ankle nung last outing nila. Yan na, nagkaagawan sa Javier. Finally, nakuha ang possession for San Miguel. 3 minutes and 48 seconds remaining. Dumagtoy, eye in the sky from Javier, pero out of bounds. At mayroon tayong timeout para sa kupunan ng San Miguel. Again, ito po ang Ako Bicol Cup Catanduanes, hatid sa inyo ni Congressman Saldico at ng Ako Bicol Party List. Katabang na, kasurug pa. Galing na po tayo, nag-initiate ito last year. Mga ganitong panahon din, ganitong buwan sa Albay. And then halos 2 buwan tayo doon. And pumunta tayo ng Camarines Sur for the 36 teams na talagang lumahok sa Ako Bicol Cup Camarines Sur. And ang nag-champion doon ay ang mga taga-Kamaligan against Naga City. And matapos doon, pumunta tayo ng Camarines Norte para sa pag-champion din ng mga taga Paracale against San Vicente. Alright, and right now, nandito po tayo naghahanap kung sino ang kauna-unahang magiging Ako Bicol Cup Catanduanes champion dito sa Happy Island province ng Catanduanes. Back to the ball game. Yes, back to the ball game. Sabi nga ng ating arena announcer na si Mr. J.V. Salvedar at 90:58 ang score natin. 3:41 remaining. Coach Paul Sepe sa aking tabi. At ito naman po ang inyong kapartner na cowboy na mahilig sa ahoy. Morgan with Villacorta now. For Bagamanok, binigay kay Pilagyo. Balik kay Villacorta sa gitna. It's a 2-man game. Tumira na finally itong si Pilagyo pero mintis yung kanyang tira. Na-rebound ngayon itong si Vitalicio. Balik sa kanya mula kay Pilagyo. Siya naman ang tumira and this time making it for Bagamanok. Kung dadagdagan sana yung percentage ng kanilang tira yes, partner. May chance sila, no? But again, ito 30 puntos ang abante dito ng mga taga San Miguel. Air ball mula kay Subion. Uy, bagong pasok pa lang itong si Subion. Mukhang na late, partner.
Oo, wala siya kanina sa warm-up, di ba? Nandun siya, partner. Actually, pinasok siya ng first half. Kaya Okay. Di ko lang napansin. kaya lang medyo natagalan siya sa bench, partner. Tama. Kaya yon, hinid-check niya kaagad at kapos yung tira. Pero maganda yung kanyang rebound doon. Nakita niya ang kanyang kakampi na si Trijo. Albert Trijo will fire from the three-point country. Wala. Big rebound for Mel Biray. And Andrea to Cyrus Villacorta. Now, tumira ng tres na naman. Itong si Ariel Betalicio. That's his second three-pointer of the ballgame. Todok. Binigyan ng screen ni Bernal. Pumasok. In-outlet pass kay itong si Trijo, pero the ball went off the board. Kaya it's Bagamanok's basketball. Ito, last 2 minutes, partner, at 27 pa ang inahabol at make that 24 points. Wala ang inahabol. But again, sabi nga natin, medyo nagiging slim na yung chance dito. And very slim talaga, partner. Tama. Pero maganda sa parte naman ni Vitalicio dahil he hits 2 consecutive 3-point shots. At ayan, nasa kanyang pambola. Susubukan pa kanya ang pangatlo, pero mukhang napalakas na ng konti at tabingi ang kanyang tira. Pero good try pa din. So ito na, mga taga San Miguel, partner. I think talaga dapat wag sila magmadali dito. Use the clock na, partner. Oo, tama. Iwas na din sa mga contacts at injury. So mukhang may pupuntahan itong si Todok. Nagmamadali, partner, dito sa junction na ito ng ating laro. Tama. Another 3-point shot made this time by Cyrus Villacorta. Actually, ang daming 3-point shot made nitong mga taga Bagamanok eh. Yes, partner. Pero kung titingnan mo naman yung 3-point attempts nila, napakaraming mintis. Napakarami din. Oo. Oo. So, that's not a good sign, partner, for them. Mababa pa rin yung percentage. So, yung talagang issue nila, yung shooting percentage na mapa 3-point attempts man, yes, or partner, sa 2 points. So, again, ito, sabi ko nga, ito si Ariel Vitalicio, although medyo 4, if I'm not mistaken, yung conversion niya ng 3 points, pero yung itinira niya siguro nasa 10. So, and also itong si Bayonito, may 3 or 2 conversion, yung itinira nasa 8 or 7. So yun ang titingnan natin dyan, partner. Although pumapasok yung iba, pero yung percentage kada tira medyo mababa. Kasi kung laging 60% ang naibubuslo nila sa 3 points, lamang na lamang sila dito for sure, partner. Tama. And there goes Mark Andrea finishing with his left hand. 30 seconds to play. Right now it's Jefferson Todok. Binigay kay Traqueña. Now to Bernal. Wala. Shot clock is on. 17 seconds to play. Oh. That's a home run para dito kay Vitalicio from Pilagio. And I think that's it, partner, for these two teams. Congratulations to Team San Miguel. Oo. Uuwi ngayon na merong 2-2 na win-loss card. Samantalang ang Bagamanok merong 0-4. Again, partner, talagang medyo inaalat talaga itong mga taga-Bagamanok dito sa ating liga. Wala pa rin panalo dito, but again, kudos to them, partner, for not giving up on the games. Yes, so, of course, in the preparation, handang natin, alam natin how prepared they are. But it's just that siguro lack of talents lang talaga itong koponan na to. And siguro more preparation pa. Sabi nga natin kanina, kung hindi ito nakapag-prepare sa ligang ito, sa tingin natin mas magiging worse pa yung kanilang kakahantungan
Pero talagang napapabilib din tayo kahit paano because very organized ang orchestration ng mga plays nila, especially doon sa mga previous games nila. Dito medyo nag-iba din yung complexion ng laro nila. Yes, siguro dahil na rin sa iba siyempre yung kalaban, iba-iba din yung complexion, iba-iba yung diskarte ng bawat na kakalaban nila. So hindi sila masyado nakapag-adjust kaagad. Pero ganun pa man, maraming salamat po mga taga Bagamanok. They still have one more game, di ba? Yes, partner, may isa pa silang game. So dito yun, sa ating elimination round. Yun, siguro that will happen if I'm not mistaken on Tuesday. The last games of this bracket, the last day of elimination, partner. So may mga laro pa sila, tigi-isa pa silang laro, partner, dito sa bracket B. So yun nga. So as hinihintay natin, partner, yung ating kasurog player of the game, you can see the highlights. And also, partner, batiin ko lang yung aking team sa Camarines Sur, yung CSPC Blue Stallions, na medyo hard-fought din yung kanilang laban kontra NCF Tigers kanina. Magandang gabi po and congratulations. Pero, again nga, they came up short, pero maganda yung pinakita ng mga bata. Congratulations. Shoutout ko lang si Coach Peter Barcelon, Coach Adonis Nismal, Coach Jeric Parco, and the rest of the Blue Stallions. Congratulations on the run sa Bukal, partner. Tama, and yun. Meron ka pa bang mga babanggitin dyan, Coach? Yeah, and also, yung family ko sa Kamsur, yung dalawang kong anak na si Hara, Francine at Hera Pulin, ang aking mga biyanan, si Papa Noel at si Mama Luisa, na laging nanonood, partner, ng Ako Bicol Cup. Thank you sa pagsuporta. And also sa lahat ng nanonood, all parts of Bicol, hindi lang sa Bicol, all parts of Philippines, and sa mga nasa ibang bansa. Happy viewing po sa inyong lahat. And batiin ko na rin yung aking dalawang anak na naglalaro na rin, Alec Madronio and Kien Madronio. Yan. Hopefully, makalaro din kayo dito sa Ako Bicol Cup sa mga susunod na taon, mga anak. And batiin natin itong si Crystal May San Juan Matienzo. Shout out to Jimuel De Leon. Ayan, sige, pumaribod ka na sa moonwalk. Ayan, ano ba yung pumaribod? Parang pumunta ka na dito sa moonwalk. Yan ang sabi ni Crystal May. Ayan, mula sa ating Ako Bicol Cup Online TV. Patuloy po na dumadagsa ang mga followers. And right now, eto na. We will follow. If you would like to follow this courtside reporter, hanapin nyo lang si Mabel Echegoyen sa Facebook. And yan, Mabel Echegoyen will be having our Kasurog Best Player of the Ball Game. So, ibato na natin sa kanya. Miss Mabel, pasok! Thank you, Kapa Morgan and Coach Paul. Talagang namangha at napabilib mo ang ating mga manonood. Kyle Philip Dumagtoy. You scored 18 points, 9 rebounds, 2 assists, and 3 steals. Kyle, baka pwede mong i-share sa ating mga kasurog kung anong sikreto mo behind that napakagandang performance kanina between Team Bagamanok. Ayun, practice lang tsaka tiyaga. Wala kang imposible ayun, nakuha yung gusto laro. Ayun. Okay. Kung may maipapayo ka sa mga aspiring basketball players, ano yon? Ayun, mahalin mo lang yung ginagawa mo. Sipag at tiyaga lang. Ayun. Ayan. Baka may mga gusto kang batiin, pasalamatan, especially yung mga taga-suporta mong nanonood sa'yo ngayon. Binabati ko yung mga taga San Miguel at saka yung nanay ko, kapatid ko, at saka mga tita-tito ko. At saka yung sa Kamsur Express, yung mga boss, coaches, at saka players, at saka yung girlfriend ko, at saka fam niya. Ayan. Again, congratulations and thank you. At dyan na nga nagtatapos ang ating Game 2, mga kasurog. Dyan lang kayo dahil mamaya, abangan naman natin ang bakbakan between Team San Andres and Team Pandan. Mapapanood nyo yan ang live sa aming Facebook pages, sa page ni Rep Saldeco ng Ako Bicol Party List at ng Ako Bicol Online TV. Meron din kaming YouTube at TikTok account na @Ako Bicol Cup. I-follow nyo yan, mga kasurog, ha? Again, this is Mabel Echegoyen, your Ako Bicol Cup courtside reporter.